Magandang araw po sa inyong lahat. Ito po muli ang inyong lingkod na si Ka Roger, nagbabalik para sa isa namang video. But today's video, we will not play the drums or hindi tayo makikipag-jam muna sa iba't ibang magagaling na musician natin sa iba't ibang sulok ng daigdig. But today's video, I'll give you a little bit of tutorial kung paano tayo nag-create ng drum cover or paano tayo nagre-record ng drums, audio tsaka video. Kasi meron tayong subscriber once na nagtanong, Sir, paano po kayo nagre-record ng inyong drums? Or paano po kayo nag-edit ng inyong drum covers para sa YouTube ninyo at sa Facebook? Maganda po kasi yung sound quality. Salamat po. At salamat din sa lahat ng mga subscribers at followers natin ngayon. Salamat po sa inyong walang sawang panonood at pagtangkilik sa ating mga video sa YouTube at Facebook. Salamat po ulit. So today, bibigyan ko po kayo ng konting tutorial kung paano tayo nagre-record. So, isi-share ko po itong idea na to para sa mga aspirant drummers out there, yung mga beginners, or mga seasonal or even pro level na drummers na makakuha lang ng, mabigyan ko ng technique kung paano nagre-record, paano makapag-record, or paano makapag-create ng drum covers. So, nakakataba po kasi ng puso na ma-share natin yung ating talent sa mga public, sa mga ating mga mahal sa buhay, at sa buong mundo, at may pagmalaki yung pagiging Pinoy talent, kumbaga. Salamat po sa inyong lahat. So, this video will show you a tutorial on how to create your own drum cover, how to record, edit, and upload at the same time. But before anything else po, disclaimer lang, lahat po ng ipapakita kong techniques sa inyo or ways or process is based on my own opinion. Tsaka ito po yung aking workflow. Or at saka based din sa experience ko as a drummer, content creator at the same time, based dun sa nakita ko rin mga ideas sa YouTube drummers, nakita ko yung mga techniques nila, so pinagsama-sama ko lang yun at nakakuha tayo at na-achieve natin yung gusto nating quality ng sound tsaka video at the same time. So pasensya na kung yung mga ibang mga ibibigay kong techniques sa inyo ay malamang hindi ukma sa inyong requirements or sa inyong expectation. Pasensya na po. Kaya tayo magbibigay ngayon ng iba't ibang option kung paano kayo mag-record para at least makita nyo kung ano yung ukma sa inyong current na setup sa inyong equipment. So hindi po natin pipilitin kayong mag-upgrade ng drums or bumili ng high-end na DSLR or recording equipment para lang ma-achieve yung ganong quality. Kung ano lang po yung meron kayong po ang importante, kung ano yung meron kayong equipment sa ngayon, yun po ang gamitin natin para at least ma-maximize nyo kung ano yung meron kayo ngayon. And yun po ang pinakamahalaga. Kasi alam ko na as a beginner content creator, limited pa rin ang ating equipment tulad natin. At yun may headset ko medyo par na. Konti na lang bibigay na yan. At wala pa tayong kita. Medyo mababa pa rin ang kita kaya kung ano yung kumasa inyong budget, yun po ang pinakamahalaga. And kaya sit back, relax, and sana ma-appreciate nyo itong following tutorial. And kung hindi pa ka na-subscribe, please hit the subscribe button and follow my Facebook fan page. Today mga ka-jamming, magpo-focus tayo sa electronic drums. Okay? So itong video na to is for tutorial on how to video record and capture yung audio ng inyong electronic drum set. Actually, gusto ko talaga acoustic noon pa. I bought this one 2014. Namimili ako kung acoustic o electronics, pero dahil nakatira kami sa isang apartment once, hindi pwede ang acoustic drums. Baka kami palayasin ng landlord, kaya nag-stick ako sa electronic. Na-appreciate ko naman. Medyo in-upgrade ko lang ng konti. Ito po yung Roland TD15KB, by the way. Medyo na-upgrade lang siya over time. So, itong hi-hat na to is upgrade na. Kasi mas feel ko po itong hi-hat na VH11 na may stand tsaka pedal. Yung parang realistic yung feel niya at additional crash. Ngayon po, itong tutorial na to, hindi lang applicable sa drums na Roland. So, pwede rin po siya sa kahit sa ang brand actually. Sa Yamaha, Alesis, or kahit sa anong brand. Basta, meron kayong drum brain. I'm pretty sure lahat naman may drum brain. So, hindi nang tutugtugan kung walang drum brain. So, pasensya na rin kung gagamit tayo ng mga terms na. Magsisimula na tayong gumamit ng mga technical terms.
But I'm pretty sure lahat kayong mga drummers, musicians there, alam nyo na may sasabihin natin at we're on the same page, di ba? So, acoustic drums and electronics, ano ang difference? So, ang acoustic kasi, once na pinalo mo, yung gusto mong sound, andun na eh. Ang electronic, ito ang marinig mo. Puro kalatok, di ba? So, maririnig natin yung output niyan using a headset, di ba? So, or your amplifier. I have amplifier here, but I prefer using headset all of the time during practice man yan or during recording. So, kasi ayoko makaabala sa ibang tao dito sa bahay kasi naiingayan sila. So, ngayon, let's go on and proceed on our tutorial. First, of course, you need electronic drums para makapag-record ka ng drums mo. And the second thing, all you need is a camera. So, camera na may video option. So, hindi ko sasuggest sa inyo kung anong kailangang camera, pero kung meron kayong DSLR with high definition recording, mas okay. GoPro, or even point and shoot na camera. Yung mga electronic digital camera before na mayroong video recording, okay po yun. And a tripod. So, kailangan nyo rin po ng tripod para stabilize yung positioning ng camera ninyo or unless meron kayong taong maasahan na maghawak na inyong camera habang nire-record. Pero mas okay kung may tripod. Ngayon, may nagtanong ulit, sabi, sir, wala akong budget dyan eh. Wala akong pambili ng DSLR or ng magagandang camera. Well, may solusyon po tayo dyan. Kaya po tayo nandito ngayon para bigyan kayo ng ideas. Ito po ang solusyon dyan. Lahat po tayo malamang may smartphone. Lahat po ng tao ngayon, 90% according to my analytics, gumagamit ng smartphone. And based dun sa YouTube analytics ko po, nakita ko na 90% nga pinapanood ang video ko using their phones. So, basta yung phone nyo merong video and i-max out nyo po yung resolution sa high definition. So, kung kaya siya ng 1080p o yung tinatawag lang full high definition resolution, mas okay po. Bakit ko po nasabing as much as possible full HD? At this stage po kasi, may mga viewers tayong ginagamitan na gumagamit na ng YouTube using their TV. So, yung TV niyan, minsan 50, 75. Kung low resolution po ang inyong recording, pag binlow up po yan sa malaking TV, pangit po ang kakalabasan. So, as much as possible, alam ko lahat ng smartphone ngayon kaya mag-produce ng full HD na video. So, yun po ang solusyon. Kailangan mo lang ng iyong phone, ng tripod, then recording na. May konting catch po dyan. Yung background noise, yung kalatok ng inyong palo. Medyo masakit po yun sa tenga, kaya kahit nagamitan mo ng amplifier, hindi mo naman pwedeng isagad yung amplifier para masapawan yung tunog ng kalatok ng drums mo. Ngayon, meron tayong solusyon dyan at hindi po kailangang gumastos ng napakalaki. Ito po yung tawag na iRig. Yan. So, iRig po yan. Itong iRig na to, napakamura lang po. Actually, nakita ko sa Shopee last time, you can buy this for 300 pesos. So, nabili ko po to sa eBay. Long time, maybe $6 lang. So, ganun lang kamura. So, ang iRig po, gagana yan kahit sa anong phone. iPhone, Android, kahit ano po yan. Basta meron siyang 3.5mm jack na tulad ito. Ngayon, yung ibang phone po ng ngayong generation, wala na pong 3.5mm. So, ngayon po, may nabibiling adapter. Yung adapter po nito, mura lang din. So, nabili ko rin po sa eBay na $8. So, sa Shopee, Lazada, may mabibili. Yung other side niya is yung 3.5mm jack. Yung in. Yung female, ito po yung male na galing sa iRig, kakabit yun lang po dyan yan. Tapos yung other side, depende sa inyong phone. Kung iPhone siya, Lightning, at meron ding option na USB-C or mini USB, depende sa inyong phone. So, pa-plug mo lang dyan yan. And then, from your drum module, pwede mong ikabit to sa speaker out. So, sa inyong drum module, gamitan mo lang ng speaker out, yung kabilang side. Ayan, yung kabilang side, papunta sa inyong iRig. Ayan. Tapos papunta sa inyong drum module.
So, ang mangyayari dito kapag nag-record ka ng video, kung ano yung maririnig nitong iRig galing sa drum module, yun ang papasok dito ngayon sa phone. So, madi-disable niya yung background noise. Ang maka-capture lang niya kung ano yung magiging out ng inyong drum module. So, pag nangyari yun, makakapag-record ka na ng video at the same time, makaka-capture niya yung video ng inyong, audio ng inyong drums. Kasi, nakapasok siya directly sa drum brain or drum module niyo at gagamitin niya yun na mic input ng inyong phone or ng inyong smartphone. So, yun na po. Napakasimple, napakadali. So, once na na-record nyo ng inyong video, automatic yung video and audio ng inyong drums save na agad sa inyong gallery. Ang ibig sabihin nun, pwede nang i-upload sa Facebook or sa YouTube, di ba? Ang ating first option. Ngayon, kung medyo hindi ka satisfied sa quality, gagamit po tayo ng another device, yung inyong computer. So, bakit kailangan pa ng computer? So, yung second option natin, isa-separate natin yung audio and video the same ng inyong recording. So, kapag yun ang gusto mong mangyari, lahat ng drum brain ngayon or drum module, merong USB out. So, USB out ng inyong drum module, gagamitan mo lang siya ng cable. Depende sa inyong drum module, sa Roland and Yamaha, gumagamit itong square na USB. So, i-plug ko lang yan sa USB out nung, hindi po USB in, USB out. And then, kakabit ko yung other side sa laptop. So, yun. So, input sa laptop, output from the drum module. Okay? And then, after nun, gagamit ka ng software to record. So, paano mo re-record ngayon yung output ng inyong drums sa inyong laptop? So, gagamit ka ngayon ng software na tinatawag na Audacity. Ngayon po, ito po ay walang bayad. Andun po yung link sa description nitong video para ma-download nyo for free. And, once na nasa Audacity ka na, at naka-on na ang inyong drum module, mare-recognize po yan ng laptop ninyo as microphone input. Ngayon, pag pumunta ka sa Audacity, makikita nyo na ang inyong microphone input is dapat yung inyong drum module. Para sa akin po, dahil gamit ko is Roland TD15, isaselect ko lang ang TD15 as microphone input. And sa speaker po, gusto ko rin kasi marinig kasi yung kakalabasan ng aking drums. So, ang gagamitin ko rin output is yung TD15. So, mangyayari po yun, parang loop back. So, ano yung piniplay ko, bumabalik din sa drum module para at least marinig ko sa aking headset. So, yun po yung kagandahan yan. So, ang Audacity po napakadaling gamitin. Meron lang siyang isang button, record, then stop to recording, and then pwede mo nang i-export sa MP3. So, bakit kailangan pang gawin yun, yung separate yung video tsaka audio? So, ang pagre-record kasi ng audio ng using this method, yung USB to the Audacity, mas dynamic po yung sound. Mas maganda po yung quality ng sound niya. Yung maririnig mo talaga yung every detail ng instrument mo, unlike dun sa iRig. Maganda rin naman siya, kaya lang, limited yung quality. May quality pa rin siya, pero dahil separate na yung audio mo tsaka video sa recording, mas marami kang magagawa in terms of your audio. Pwede mong i-balance yung treble, or increase yung bass, or gamitan ng konting effects, reverb. Yun po yung advantage ng using separate recording method. And at the same time, yung quality, mas dynamic yung quality ng kakalabasan ng audio. Ngayon, kapag na-record mo na yung inyong audio, using Audacity, pwede mo na siyang i-export as MP3. So, paano ko naman i-combine yung video ko ngayon? Ngayong nakaseparate na yung audio ko at video sa aking drum covers. So, darating po tayo sa portion na kailangan yung gumamit ng video editing software. So, ang inyong lingkod gumagamit po ng software na natawag ng Wondershare Filmora 11. So, diyan ko po kinukombine yung aking video at saka audio ng drums. So,
Ang kagandahan po nitong Filmora is pwede mo nang i-synchronize automatically yung video mo at audio mo at the same time. So, i-drag mo lang naman yung MP3 saka yung video mo dun sa work area ng inyong video editing software. Ngayon, it's my own software. Ito po lang po yung aking suggestion, yung Filmora. Ngayon, kung meron kayong ibang mga video editing software, nasa inyo po yan. Pero para sa akin, ang dali pong gamitin ng Filmora. Just drag and drop lang po yung mga files, yung video at audio, tapos synchronize. At ang kagandahan ng Filmora, meron siyang auto-sync. So, hindi mo na kailangan kapain kung saan ka mag-i-start sa audio at sa video. Meron siyang auto-sync. Pag highlight mo yung dalawang video, o yung dalawang file, yung video at audio, automatic mag-sync na siya. So, ngayon, darating po tayo sa course. Babalik po tayo ulit sa isang option. Nakalimutan ko pong banggitin ito kanina. Paano kapag meron akong backing track or yung meron akong sinusundan na song or gusto kong mag-cover ng song tulad ng ginagawa ko last time, may mga drum modules po na merong USB input. So, iba po yun sa output. Yung input po, yung pwede ka mag-plug ng any flash drive tulad dito. Meron po itong mga laman na MP3. So, different genre ng mga songs tulad ng rock, dance, or ballad. Pwede ko siyang sabayan. Ngayon, kapag nag-record ka using iRig or USB-C through your laptop Audacity, maka-capture din po yun. So, mare-record din yung backtrack mo at the same time yung recording ng inyong drums. So, recorded yung song at the same time yung drum cover. Okay? Ngayon, paano ko po separate yung backtrack ko sa aking drum cover? Gusto ko i-separate siya kasi later on gusto ko lang gamitin yung drums ko. Ngayon, ang option po dyan, kailangan gamitin nyo yung source nyo from the laptop. So, lahat po ng audio source nyo dapat sa laptop. YouTube, MP3, hindi dapat gagaling sa drum module. Kasi kapag galing sa drum module yung inyong MP3, mare-record po siya. Masasama sa inyong recording. So, mas maganda, lahat ng source mo, MP3, YouTube, sa inyong laptop or sa inyong computer para ang makakapture lang ng recording niyo is yung actual drums nyo lang. So, yun po yun. Nakaseparate. Yun po yung nakuha kong technique. Dapat sa inyong laptop or computer manggaling yung audio source. So, ngayon, kapag happy ka na sa inyong resulta, pwede mo nang i-edit ng konti sa Filmora. Pwede mong baguhin yung transition. Pwede mong, kung meron kang dual cameras, pwede mong transition doon. O kaya, bigyan mo ng konting effects. Pwede mong increase yung volume. Pwede mong baguhin yung kulay ng video mo. O kaya, medyo sharpen mo or mas saturation ng color. So, yun po yan. Ngayon, paano naman ang collaboration? So, yung way po na yun, ganun din. So, ang ginagawa ko, ang technique ko sa collaboration, so, kunyari, YouTube siya or, for example, collaborating with Sweet Notes. Ang ginagawa ko, download ko muna yung YouTube video nila sa desktop ko or sa aking laptop. Tsaka ko ngayon, sasabayan. So, sasabayan ko siya using this method, yung USB connection to my laptop tas recording. So, nasasabayan ko siya at the same time. Ang nai-record ko lang, dahil nga nasa laptop yung source ng video na yon, ang drum cover ko, yung drum sound ko lang ang mare-record. Tapos, once na na-finalize ko na yung recording ko ng drums, video and audio, tsaka ko ngayon ilalapat yung video ng aking collaborating artist sa using the Filmora. So, again, syncing technique lang naman yan. So, isi-sync mo yung start ng song dun sa drums tsaka ng song nila. Yeah! Alam ko na napakabusisi ng way na yun. And actually, to be honest, nung nag-start akong mag-create ng collaborating song or collaborate jam with other musicians, medyo na po frustrate ako kasi ang hirap namang i-timing. Naiinis na ako kasi ang hirap ng timingan. Minsan off yung beat ko kasi iba pala yung intro ng ganito or hindi ko masabayan, ganun. So as time goes by, mapapractice mo rin po yan. Another warning, yung video editing process po medyo mahaba po yan. Yung pagsisync mo, tapos yung
paglilisin mo yung levels, kailangan hindi sapawan eh. Hindi masyadong malakas yung drums mo, or hindi masyadong malakas yung vocals. Hanggang sa hindi marinig yung drums mo, dapat balance lang para magandang quality yung kakalabasan ng sound. And another time consuming doon yung transition. So, siyempre, kailangan mong ipakita rin yung video ng collaborating artist at yung drums mo. So, kailangan mo ng time to decide kung ano yung transition na gagawin mo. Tapos, yung animation. So, yan talaga ang struggle ng isang content creator, lalo pag musician, yung pag-i-edit ng mga videos. Actually, ang isa pang technique dyan, bago ako mag-record ng isang song, papasadahan ko muna siya, makikinig muna ako sa actual video, hindi mo na mag-play, papakinggan ko siya, kasi depende yan sa collaborator. Kasi karamihan ng mga gumagawa ng song, minsan yung sarili silang version, iba yung pasok ng chorus, iba yung pasok ng adlib, iba yung ending, iba yung intro. Kumbaga, kailangan mo pasadahan yan, pakinggan mo kahit nakabisado mo yung song, iba pa rin yung pakikinggan mo yung version nila, kasi minsan baka biglang merong timing na biglang yung mga synchronized, kumbaga, mga syncopado, yung mga pasok. So, kailangan mo pakinggan muna yon. So, ang ginagawa kong technique, pakikinggan ko muna ng buo yung song na yon with their version, tapos titignan ko, papracticing ko by hand. Ang tatawag doon is air drum. So, gamit ako na ng stick ko, minsan yung kamay ko lang sa aking mga laps. So, ganyan, pakikinggan ko lang siya. Tapos, kapag comfortable na ako dun sa palo or dun sa sequence ng song, tsaka ko ngayon siya sasabayan using my drums, tsaka ngayon yung song from the laptop. So, una, stressful talaga yung editing. Pero once nakita mo yung result ng inyong finished product, ay matutuwa ka, talagang worth it. And naiintindihan na rin siguro ng ibang viewers kung paano yung ways ng mga musician, tulad ko na drummer, kung gaano rin katagal yung process at ano yung mga struggle din namin, how to make a video, kumbaga, how to capture. Hindi siya kasulad ng vlogging na ginagawa ko ngayon na nagsasalita lang ako. Actually, this is just recording directly to the camera with the audio and video. So, sana makatulong tong mga pinrovide kong tips and techniques na tutorial para sa inyong lahat. At sana nagustuhan nyo at sana makatulong. And good luck po.